Tingnan nyo naman guys, grabe na gumawa sila ng traffic. Solid. Ano naman guys, kung gaano karami yan guys. Yo, so what is up guys, Raider Prince here. Ayan, so nandito ako ngayon sa bahay ni Commander. Ayan, so dito ako natulog sa kanila. So ayan si Commander, so hindi siya sasama guys kasi masama yung pakiramdam niya. Makalag natin ulit siya guys. So ngayon pupunta na ako sa namin. So mag-ride kami ngayon sa Bulinaw guys, kasama ang buong Raider ng Pangasinan ng club. Ayan, so unity ride guys. Ayan, so nandito ang mga Team Raider Pangasinan, mga Club R150, ganyan, Team Lakay, ganyan, All Star Nation. Ayan, so basta lahat ng club dito sa Pangasinan na Raider guys. Ayan, so pupunta kaming doon ngayon. Lahat ng Team San Carlos guys is magkikita kami sa may 7-Eleven sa may PIMSAT. Ayan, then didiretso kami ngayon sa Binmali kasi doon ang meet up lahat ng lahat ng club. Ayan, so doon ang meet up sa may Binmalay. Ayan, so palis na ako guys, so update ko na lang ulit kayo mamaya guys. So ayan si Commander, so hindi siya magkakasama. Ayan ko na lang ulit kayo guys pag nandun na ako sa may meet up place namin. So balikan ko na lang ulit kayo mamaya guys. Ayan, so paalis na kami dito sa PIMSAT guys. So ayan lahat ng mga kasama guys, yan yung mga taga San Carlos. So iba pa yung sa ibang club guys na taga San Carlos. So by club naman yan guys. Pupunta na kami sa meet up sa Binmalay. So doon lahat magkikita lahat ng club guys. Counting ng lahat ng sasama ata guys is I think 140 plus. Ayan, so hindi ko alam kung kasama doon yung back ride. Ayan, so basta yun yung counting sa lahat na ng club yun guys. So madami na kaming napadaan na mga Raider guys. Ayan, so papunta na sila doon. Nauna na sila.
dapat alas 4, nakaalis na kami doon. Anong oras na? I think 4:30 na guys. And umalis ako ng bahay sa Orbis, I think 3:40 yun guys. So kahit ang magandang ride guys, yung medyo madilim pa. So sigurado pagdating na naman doon sa may Binmalay, so maghihintayin na naman. Ayan, so adjust lang ng oras. Ayan, so nandito na sa meet up guys. Ayan, sigurado madami dito. Kargadura kayo ba talaga? Ha? Kargadura. Sana all kargado. Uy, sana all. Ayan, so ang dami guys. Ibang club na to dito sa Pangasinan guys. Ayan. Ang dami ring nakasama guys. Salamat channel mo? Gen Moto Vlog, shout out. Baba. So, kirot na kami guys. Tingnan nyo naman kung gaano karabing pumunta guys. Baba. Kabayag pa nagkakaban ng may papa. Oh, kabaw. So, andito lahat ng club ng Pangasinan guys. Hoy, girap. Yeah. So, tingnan nyo naman guys, grabe na gumawa sila ng traffic. Solid. Grabe guys, sobrang dami niyan guys. So, madami pang nasa likod. So, time check guys is 5:31 na. Ayan, so nandito na kami sa may Lingayen. So, Labrador na kami. May mga nasiraan na guys. Ayan, then huminto na sila. So siguro susunod na lang sila yung mga grupo na yon. So, Labrador na kami guys. So, nabibitin kami kaya lumusot na ako guys.
dito na kami sa may swal guys. Ayan sa may curve. So, banking muna tayo. Nauna na yung iba guys, yung iba na iwan. So chill ride lang kami guys. So dito na kami sa arko ng Alaminos guys. So sana ganito lang guys, hindi mainit. Ganda bumiyahe pag ganito guys. Ayan, so gear up na kami dito sa may stopover sa Alaminos guys. So ngayon siguro diretso na kami ng may Bulinaw. So tingnan nyo naman guys kung gaano karami pumunta guys. Meron pa doon din, meron pa dito sa likod. Dito sa likod yung mga Club R guys. Ayan, so paalis na kami. Game na, game na. Yan naman guys kung gaano karami yan guys. So lahat sila nagtatanong guys kung asan daw si Commander. So shout out kay Commander. So umaraw na guys. Mainit na. Nagpapawisan na ako. So dito na kami sa may bani guys. Sarap mag-rides ng ganito guys, na-miss ko to. Solid. Oh, may checkpoint ata guys. So kailangan daw ng lisensya guys. Ayan, so hindi na rin tinignan yung ano guys, lisensya.
Anong meron doon? Sopa. Sopas. Ayan, so nag-stop over muna kami dun guys. So may feeding program. Ayan, so naglugaw muna kami. Oh, may libreng lugaw, saktong-sakto. Ayan, so nandito na kami sa may Bulinaw guys. Ayan na yung arko. RS daw, sabi ni Algin. So, shout out Algin. So papagas muna tayo guys. Full tank. $140 boss. Ayos yung gun nila dito guys. Solid. Welcome to Bulinaw. Here we go, Bulinaw. So medyo malapit-lapit na kami guys doon sa pupuntahan namin. Sa may bandang Patar kami guys, pero banda lang siya dito kaya medyo malapit lang. So nandito kami sa parang talipapa guys. And so hindi pala parang talagang talipapa. So bumibili muna sila ng bangos. Ayan. Thank you. Sa ano po, sa iba-iba po kasi kami unity ride ng mga rider. Kami sa San Carlos pa kami. Ah, Kalasyaw lang kayo. Saan po kayo niyan? Saan po kayo? Ah, Patar. Sige po, ingat. Ride safe. Magkano papa? Sandaan lang ito. Ayan, so nandito na kami guys. Ah?
Reclaim it. Marinig eh. Okay, alright. Thank you so much, Master. And again, for the president po, lahat po ng president ng clubs, lahat ng clubs, hindi ko na po kayo iisa-isahin. And maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Master, syempre, sa event na to. At panigurado po, masayang-masaya po ang kaming mga riders. Kaya, Ayan, so na kami guys. Ayan, so uwi na kami. Ayan, so mauna na kami. And madami na rin nauna guys na umuwi. And may mga naiwan pa guys. And then uuwi na rin yung iba. So uwi na kami guys kasi malayo pa yung uwian namin. Bulinaw to San Carlos pa. Mag-event kami or maabutan kami ng ulan sa daan. Kahit na lang sana, huwag na sana umulan guys ng malakas. Hindi ko na lang ulit kayo mamaya guys pag nasa highway na kami. Maganda naman yung kinalabasan ng event na yun guys. And so enjoy naman. And madaming nakapunta. Yan. So grabe. Kaya na nga ako nakasama ng Unity Ride guys. Overshoot, mapahilig. Tik na siya doon ah. Madulas kasi doon. Tik na doon si mapahilig ah, overshoot. Ang dami na namin nakakasabay guys oh. So siguro guys, hindi ko na tatapusin ng vlog na to kasi pauwi naman na kami. And wala na siguro ganap. Ayan, so enjoy itong araw na to. Kaya lang talaga ako nang kasama sa Unity Ride. Ang saya pala basta pag madami kayo. So shoutout sa lahat ng dumalo. Ayan, mas lalo na sa mga kagrupo ko, mga TSRP. Maraming salamat ulit sa panonood guys. And maraming salamat sa suporta. And so abang-abang na lang ulit tayo sa susunod na vlog guys. So siguro mapapadalas na ang ride ngayon dito sa TSRP guys. And so muli guys, maraming salamat ulit sa inyo. Basta lagi yung tatandaan, ride safe always. Peace. Ciao.